sumapit si GM Garma. Doses na daw dito. Pakita niya. Sabi ni Boss, paano natin ito silipin? We have to stop this. Sarado muna nila. Process ng PCSO sa mga existing contracts. Kasi ibang games yun, sir. Hindi ko masabi ang loto eh. Sino nag-recommend sa mga Hindi si GM. Sinumbong niya na malaki ng lugi ng PCSO. Sinumbong niya, sabi ni boss, tinawag niya yung legal niya. Sabi niya, you review all the contracts, silipin mo mabuti ano yung mga hindi pabor sa gobyerno. Hindi naman ganun ka-stricto si Presidente, lalo-lalo sa mga paglalaro. Dahil naintindihan niya, ito yung nakakapagbigay ng trabaho sa Pilipino. So, Ni GM siya kanina. Saturday niya in-announce. Ay, kailan niya ba in-announce? Friday na ganyan. Parang 2 hours before nung... Friday. Kasi ano talaga? So, nandun parang Mabilis ang desisyon.